are coming. Ang magandang babae sa salamin. Ang kwentong ito ay naganap noong first year college pa lang si Jen. Kaya unang pagkakataon niyang malayo sa piling ng magulang at nakatira sila sa Antique. Isang kwintas na may palawit na imahe ng isang anito ang ipinagkaloob kay Jen ng kanyang lola Martha bago ito namatay. Magsilbing tagapagbantay daw niya ito. Matagal na niyang naririnig na may kapangyarihan ang kwintas na ito na pag-aari ng kanyang lola. Maniwala ka, may special powers talaga ang kwintas na yan. Sabi ni Mark sa kanya. Si Mark ay classmate niya sa isang subject at tulad niya ay nakatira din sa dorm ng universidad. Ang totoo, may sinabi pa sa kanya si Mark na hindi niya tiyak kung totoo o hindi o kaya'y tinatakot lamang siya dahil nakita niya itong ang dali niyang takutin. Malaki ang universidad at napakarami rin ang populasyon ng mga mag-aaral. Pero ilan lamang sa kanila ang may pribilehiyo na tumira sa dorm. Nasanay na si Jen na maligo kung gabi. Alam niyang hindi siya makakatulog sakaling hindi siya maliligo. Ang problema ay walang sariling banyo sa loob ng silid. Nasa labas ang banyo at kailangan pa niyang maglakad ng pasilyo bago siya makarating. Ang pasilyo ng dorm ay may ilang maliliit na bumbilya na nagsisilbing ilaw sa paligid. Naglalakad siya nang biglang matigilan. Bigla kasing namatay ang sindin yun. Lumakas ang kabog ng kanyang dibdib. Naalala niya ang sinabi ni Mark tungkol sa multo sa dorm. Pinatindi ng bumbilyang patay-sindi ang takot na nararamdaman ni Jen. Nasa kalagitnaan na siya ng paglalakad at maabot na niya ang banyo. Gusto niyang paglabanan ang kanyang takot. Naniniwala siya na makalampas siya ng pasilyo at marating niya ang banyo. Walang tao sa banyo. Pumasok siya sa isang cubicle. Habang naliligo si Jen, ay narinig niya ang malakas na pagkalampag ng isang pintuan. Kung saan ay may taong pumasok o sumunod sa kanya. Paglabas niya ng banyo, laking gulat niya dahil bukas pa rin ang mga pintuan ng bawat cubicle. Saan nagmula ang malakas na kalampag ng pintuan? Pagtingin ni Jen sa malaking salamin na nasa harapan niya, isang babaeng nakaputi ang nakita niya sa kanyang likuran. Matalim ang tingin ng babae. Nagkakakilabot ang ngiting pinakawalan ng labi nito. Sa sobrang takot, ay tumakbong palabas si Jen at itinalak niya ang pasilyo. Patay-sindi ang mga ilaw. Nakasalubong niya ang babae sa salamin at natrap siya nito. Pero nang walang makita ng babae ang suot niyang kwintas, ay natakbo ito at kusang naglaho. Hinimatay sa takot si Jen. Ginising si Jen ng isang babae. Napatili ng malakas si Jen. "Bakit, miss?
nang magsalita ang babae ay saka pa lamang natauhan si Jen. Narealize niya na totoong tao ang kaharap niya. Isa sa mga boarder ang nakita niya sa salamin. Nakasuot lamang ito ng puti. "Mukha ba akong multo?" ang tanong ng babae. Nagpakilala ang babae. Si Anne raw ito. Naging magkaibigan sila ni Anne. Halos gabi-gabi ay nakikita sila sa banyo tuwing maliligo siya. Sa kaunting panahon na nagkakausap sila ay maraming nalaman siya tungkol kay Anne. Isang theater arts na kurso ang kinukuha nito at nasa Surgery College na siya. Nasa malayong probinsya ang magulang ni Anne at nag-iisa itong naninirahan sa Maynila. Pagkatapos magkwentuhan nila ni Anne, ay mauna na itong lumabas ng banyo. Hindi sila magkasabay, maglakad ni Anne sa pasilyo minsan-man. Hindi pa sila nakikita sa school o sa residence hall. Hindi pa rin sila nagkakasabay kumain sa kantin. Doon lang siya nagkikita ni Anne sa banyo tuwing gabi. Isang gabing maalinsangan ay pumasok si Jen sa isang cubicle. Nang naghubad siya ng damit, ay unang pagkakataon niyang hinubad ang kwintas. Isinama niya iyon sa mga damit na isinabit. Pinuksan ni Jen ang dutsa ng shower. Nabigla siya nang biglang bumukas ang pinto ng cubicle at tumambad sa paningin niya si Anne. "Bakit, Anne?" Pabigla niyang usisa sa dalaga. Dali-daling tinakpan ni Jen ang tuwalya ang hubad niyang katawan. Matalim ang titig sa kanya ni Anne, subalit mabilis na nakuha ni Jen ang kanyang kwintas. "Tapon mo ang kwintas na iyan. Mitsa iyan ang buhay mo," anito sa matigas na tinig. Agading lumabas na ang banyo si Anne. Naramdaman ni Jen ang malakas na bagsak ng pinto. Pamilyar din yun sa kanyang pandinig. Ganun na ganun ang pagbagsak ng pinto sa kanyang narinig noong unang pagkakataon na naligo siya sa banyo. Pinalabutan si Jen. Kinabukasan ay nagpunta si Jen sa room kung saan sinabi ni Anne sa kanya na iyon ang silid nito. Gusto niyang kausapin si Anne para malaman kung ano at talagang pakay nito. Noong nakaraang gabi, kumatok si Jen sa silid. Ang matandang lalaki na isang caretaker na pang-umaga ang nakausap ni Jen. "Si Anne, andyan po ba siya?" Magalang niyang tanong. Nangunot ang noo ng katiwala. "Sinong Anne? Walang Anne dyan. Tambakan ng gamit ang room dito sa dorm." Pagkunway sandaling nag-isip ang katiwala. "Ang tinutukoy mo ba, Anne, ay yung theater arts student?" "Opo, yung maganda at matangkad," sabi ni Jen. "Hindi talaga ang room niya nang nabubuhay pa siya," anang katiwala. Nang hilabot si Jen sa narinig mula sa caretaker na lalaki. Walang kamalay-malay si Jen sa nangyari noon kay Anne. Ginahasa at pinatay ito sa banyo. Iyon ang dorm. Nagpunta si Jen ng banyo ng gabing iyon. Gaya ng inaasa ng dalaga, walang tao sa banyo maliban sa kanya. Umangin ng malakas. Gayong sarado naman ang pintuan at bintana. Walang pagmumula ng hangin. "Anne, gusto kitang tulungan. Gusto kong magkaroon ka ng katahimikan." Pinalakas ni Jen ang loob na tinawagan niya ang kaibigan. Nawala ang malakas na hangin, napasulyap si Jen sa salamin at nakita niya doon si Anne.
Nakaramdam siya ng matinding takot. Alam niyang multo ang babaeng nasa kanyang likuran. Natiyak ni Jen ang suot niyang kwintas ang pakay sa kanya ni Anne kung bakit ito nagpakita sa kanya. Pero para saan ang kwintas? Saan ito gagamitin ng isang multo? Kung ibibigay ko ba ito, aalis ka ba sa puok na ito? Tanong niya kay Anne. Nagpakawala ng makahulugang ngiti si Anne. Hindi nagdalawang isip si Jen. Agad niyang tinanggap ang kwintas na suot at inabot kay Anne. Malakas na tawa ang pinakawala ni Anne. Nang makuha ng kwintas, natigilan si Anne kung bakit tila malakas na pwersa na kumukontra sa kanyang ginagawa. Nilansi ni Jen si Anne. Nagpagawa siya ng kwintas na kapareho ng kwintas niya. Inilabas ni Anne ang orihinal na kwintas at sa pangingilalas niya ay unti-unting hinigop ng imaheng anito ang espiritu ni Anne hanggang tuluyang maglaho. Hindi alam ni Jen kung saan bang katahimikan ang ipinagkaloob niya sa kaibigang multo. Subalit ang mas mahalaga ay nabigyan ng ganap na katahimikan ng dorm. Umaga, suot pa rin ni Jen ang kwintas. Naglalakad siya sa pasilyo ng dorm. Nginitian ni Jen ang nakasalubong na katiwala ng dorm. Natigilan ang katiwala. Nasa mga mata ang hindi paniniwala. Sindak na sindak ang rumihistrong emosyon sa mukha nito. Sinapo ito ng dibdib at basta na lamang ito bumagsak sa sahig. Namatay noon din ang caretaker. Bakas ang sindak at matinding takot dahil sa nakita nito si Anne. Walang kamalay-malay si Jen ang mukha ni Anne ang nakita ng caretaker. Pumasok sa loob ni Jen si Anne na hindi niya nalalaman. Natupad ang ipinangako niyang tulong sa kaibigan dahil sa kamatayan ng buhong na caretaker ay magkakaroon na ng ganap na katahimikan si Anne. Ang caretaker pala ang humalay at pumatay kay Anne. Nang muling nagpakita si Anne kay Jen ay ipinagtapat niya. Nagpaalam na rin si Anne kay Jen.